What's up mga katokmol? Ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Tokmol NFS Photo Vlog. What's up mga katokmol? Rock and roll to the world! Mga katokmol, ganito magling ng culvert gamit lang bako. Panoorin nyo na lang po mga katokmol. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow. 오케이 가요.
tayo.